Ini, ano mini, kumbaga, Komposisyon. kumbaga, ini ang pangarap mi sa buhay. Na makaagong ng bilyonaryo. Sige. So, Right. papanangog Sige. Excited kami kaya. Once again, Master Lau. Gcash po. Gusto ko yung billionaire ang maagong may sandiri pang 5 mansyon. Gusto ko mag-travel out all the nation, mangyari manlugod ang ambisyon. Alagang pagbukas kang eyes, baby, umayo pa man giray lights. Naputulan. Bayan. Ano nga yung pagtius? Oh, I swear, dahil mangyayari kung anong ko billionaire. Oh, anong ko billionaire. Here we go, it's a wrap. Kung gusto mong lumigaya ang iyong buhay, umarap ka ng pangit at ibigin mong tunay. Isang payo, talagang di mo matanggap. At wag ang lalaki nga iyong pangarap. Ngunit kung bakit ko sinabi ko'y simple lang, pagkat magagandang lalaki ay naglalaro lang ng iyong oras. Pagaliran at sarap di ngunit kailangan iwanag ka lang magsasandan. Na ikaw ay wala nang ibigay, di ba? Kaya Pangit na lang ang hanapin mo dahil kung hindi, sige ka, puso mo'y mabibiyak. Mawalay mo ng pangibig, di ka iiyak. Alagang pagbukas kang eyes, baby, mayo pa man giraray. Ano na ining pagtius mi? Oh, I swear, dahil mangyayari rin kung akong ko billionaire. Akong ko billionaire. Master Lau in the house. nang may love ako sa'yo, kala ko pag-ibig mo ay tunay, pero hindi nagtagal, ubas din ang tunay na kulay. Ang kilay, mapagmataas at lagi namimintay, pero sarili kong pera ang iyong winawaldas. Para kang switch, ugali mo'y nakakaswing, kung hiyain mo ko, talagang nakakaswing. Belly baby, bye bye, don't tell a lie. Bakit mo ako laging dinideny? All the girls out there, wala man lang recognition. Mahilig kang mangulit, minaniwala aking attention. You anyway, everyday, iba't ibang guys ang iyong ka-text. And then one time nahuli kita na meron kang mas gugustuhin ko pa na magpa-crucify kaysa harap-harapan mo ko, stupid boy. So don't be mad, so don't be sad, lahat ng kabulukan mo ilalahan. Tubig! Alagad pagbukas kang eyes, baby, Mayo pa man giraray. Ano na ining pagtios mi? Oh, I swear, dahil mangyayari din kung akong ko billionaire. Akong ko billionaire. Saan nga mahahantong ang tagpong itong pinahali? Pero ako'y ginagumo, very job sa long time bago pa makarecover. Sa ginawa mo sa akin ay meron pa kong hangover. Naaalala mo pa ba kung tayo pa kasama ka saan man ako magpunta? Pinagsilbihan kita mula ulo hanggang paa, pati ang black body mo, ako ang naglalaba. Pinupusin kita kung mayroong nagawang mali. Oo na, sige na. Tama ka naman palagi. Mga inutos mo sa akin, di ko sinuwain. Mas sinusunod na nga kita kaysa sa aking nanay. Lahat na lang ng bagay binigay
ibibigay ko sa iyo. Naging sunod-sunuran ako na parang aso. Pag may kausap ng iba, ako'y dinidinay. Basta gwapo ang guy, maaga mong bumibigay. Napaka-estupido ng puso kong ito. Ano ba ang dahilan at ako'y ginamito mo? Hinaway mo ako at iyong itinaboy. Sa ibang boy, nagpaglaro ka ng apoy. Ako'y nananagoy, puso ko ay nabiyak. Wasak na wasak ang puso Puso ni Master Lau. all ang aming puno ko na minahal nga kita. Pero ngayon, binabawi kita. Hanggang pagbukas kang eyes, eyes, baby. Malayo pa man giraray, lights, ano na rin patios ni, oh, I swear, dahil mangyayari di, Kung akong to billionaire. oh, oh, akong to billionaire, oh, gusto ko ng billionaire ang maagong. Master Lau in the house. Ayan. Si MOR na dyan, si MOR na dyan. Diba? Yes! Alright. Master Lau. Alright. Shout out sa Gabos. Galing, galing! Ayan ang ano ni Master Lau eh. Yan, mga port niya talaga mas kumayo. Maski maanang ibigiling ng kudig. Ay, matindi yan. Matindi yan. Tuong-tuong. Maski madiklong ka pa.